nang ayo'y biglang nagkia. Merkules, nag-apak ka ng iyong pag-ibig. Nakapak. Hoy, be, ay inibig din kita. Berne ay dulo ng pagmamahalan. Mga puunain ay adyang nag-aawian. Tumbi. Tumbi. Lagi mo ano ba akong tapos? Pag-alis na ng pali. Kaya na anak. Abado ay biglang nag-aampuhan. Apag-api ng linggo, giliw ako iyong iniwan. Pagkahanggaw, pagkawala mo'y uwaw, nibiya ka, human ka na tagbaw, ang kainit mo ka ay